magsitayo na ang lahat. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. ปางีโนอนอเก่าอังไมลิธานันลางีดากัดอัดโลห์ปานำวันอาราอัดมังอาปิตุวินตนางมีหลังลังสัปปะวิรีปางีโนอนไอปุรินกาหลันยาไอดา kilai Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilai ngalan niya ay dakilai Sa ngalan ng Ama at ng ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yesu Kristo, ang pagibig ng Diyos Sama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumay niyong lahat. At rin. Mga kapatid, sa sandaling katahimikan, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, Inaamin, Inaamin, ko sa makapangyarihang Diyos, Diyos. At sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at, at sa, sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Berhing Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal. At sa inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Pinagdiriwang natin ngayon ang paggunita kay San Antonio Abad. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinagbigyan mong ikaw ay mapaglingkuran ni San Antonio Abad na sa disyertoy na muhay. Pakundangan sa kaniyang pagdalangin ikaw na wai lubusang mahalin sa pagtalikod sa pansariling kaluwagan namin sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Magsiupo po ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na yon, Pagdating kay Saul, sinabi ni David, Di po tayo dapat masiraan ng loob dahil sa Filisteyong ito, yaon. Ako ang lalaban sa kanya. Sinabi ni Saul, Hindi mo kaya ang Pilisteyong iyon. May gatas ka pa sa slabi. Samantalang siya ay isang kilabot na mandirigma. Idinugtong pa ni David, Ang Diyos na nagliktas sa akin sa kuko ng mga leyon at ng mga oso, ay siya rin sa akin sa filisteyong iyon. Kaya sinabi ni Saul, Kung gayon, labanan mo siya at patnubayan ka nawa ng Panginoon. Pagkatapos, dinampot niya ang kanyang tungkod. Namulot siya ng limang makikinis na bato sa sapa. Isinilid sa kanyang supot na pampastol at lumakad upang harapin si Goliath. Si Goliath naman ay lumakad ding papalapit kay David sa hulihan ng tagadala ng kanyang mga sandata. Nang makita niyang si David ay musmos, hinamak niya ito at pakutyang tinanong. Anong akala mo? Aso ba ang lalabanan mo at tungkod lang ang dala mo? At si David ay sinumpa ni Goliath sa ngalan ng kanyang Diyos. Sinabi pa niya, Halika nga at nang maipakain kita sa mga ibon at mga hayop. Sumagod si David, Ang dala may tabak, sibat at balaraw ngunit lalabanan kita sa ngala ng Panginoon, ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak. Ibibigay ka niya sa akin ngayon. Pupugutin ko ang ulo mo at ipakakain kita sa mga ibon at sa mga hayop, pati ang iyong mga kasamahan. Sa gayon, malalaman ng daigdig na ang Diyos ng Israel ay buhay. At makikita ng lahat na narito na makapagliligtas ang Panginoon kahit walang tabak at sibat. Siya ay makapangyarihan at ipalulupig niya kayo sa amin. Nagpatuloy ng paglapit si Goliath. Patakbo siyang sinalubong ni David habang dumudukot ng batos sa kanyang supot. Tinirador niya si Goliath at tinamaan ito sa noo. Bumaon ang bato at si Goliath ipadapang e padapang bumagsak. Natalo ni David si Goliath sa pamamagitan nga ng tirador. Napatay niya ito bagamat wala siyang tabak. At patakbong lumapit si David, tumayo sa likod ni Goliath. Binunot ang tabak nito at pinugutan siya ng ulo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Purihin ang poon na aking sanggalang. Sa pakikibaka, ako ay sinanay. Inihanda ako upang makilaban. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Matibay kong moog at tagapagligtas, at aking tahanang hindi matitinag. Tagapagligtas kong pinagtitiwalaan, nilulupig niya ang sakop ng bayan. Ang poon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. O Diyos, may awitin akong bagong bago. Alpay tutugtugin at aawit ako. Tagumpay ng hari ay iyong kaloob at iniligtas mo si David mong lingkod. Ang puon ay pupurihan siyang aking sanggalang. Magsitayo na po ang lahat. Ah, hallelujah. Ah, hallelujah. Ah, hallelujah. hallelujah. Ah, hallelujah. Ipinanga. paghahari ng Diyos. Sakit ay kaniyang ginamot. Panginoon at rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, muling pumasok si Jesus sa sinagoga at narat na niya roon ang isang lalaking patay ang isang kamay. Kaya't binantayan si Jesus ng ilang taong naroon upang tingnan kung pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamamahinga para may maiparatang sila sa kaniya. Tinawag ni Jesus ang lalaking patay ang kamay. Halika rito sa unahan. Tinanong niya pagkatapos ang mga tao, Alin ba ang ayon sa kautosan? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamamahinga? Magliktas ng buhay o pumatay? Ngunit hindi sila sumagot. Habang tinitingnan ni Jesus ang mga taong nasa paligid niya, galit at lungkot ang nabadha sa kaniyang mukha dahil sa katigasan ng kanilang ulo. Bumaling siya sa lalaki at sinabi, Iunat mo ang iyong kamay. Iniunat naman ng lalaki ang kaniyang kamay at ito'y gumaling. Umalis ang mga pariseyo at nakipagsabuatan sa mga kampon ni Herodes upang ipapatay si Yesus. mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang Ebanghelyo ngayon ay pagpapakita kung anong meron si Jesus. Ito rin ang ikalimang pagkakataon ikalimang pagkakataong nagkaroon ng tunggalian si Jesus at ang mga pariseo. Kung kayo ay regular na nagsisimba, masusundan ninyo ang takbo ng Ebanghelyo ni San Marcos ng pagpapakita ng authority ni Jesus sa pamamagitan ng pagpapagaling. Tingnan ninyong mabuti ang takbo ng storya sa Ebanghelyo. Hindi muna agad pinagaling ni Jesus ang lalaking patay ang isang kamay. Inuna muna niyang magturo sa karamihan at sa kanya pinagaling. Ano ang ugnayan? na magkakaroon lamang tayo ng kagalingan sa anumang nais natin, physical or spiritual, kapag tayo'y nagkaroon ng pagkatuto. Kailangan muna nating matuto sa salita, sa presensya, sa gawa ni Jesus bago tayo gumaling. Hindi siya agad-agad kailangan mong aralin kung paanong mapunta o magkaroon ng presensya ng Diyos. At ayong ito ay ang pakikinig. Pakikinig sa kaniyang salita at pakikinig at pagdama sa kaniyang presensya. Kaya nga hindi muna niya pinagaling, tinawag muna niya, inilagay sa gitna at siya ay nagtanong sa mga taong naroroon. Ano ba ang maganda? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama? Yung uh, pamamaraan ng mga pariseo ay pamamaraan upang si Jesus ay kanilang masilo. Pero dahil sa talino ni Jesus, ang lahat nang ginagawa ng pariseyo ay ibinabalik ni Jesus sa kanila at sila naman ang nawawala ng lohika sa pagsagot ng ito. Kapag sinagot nila ay masamang magpagaling sa araw ng pamamahinga, sila ngayon ay nagiging uncharitable. Sila yung may aral sa batas pero bakit sa dami ng kanilang inaral, hindi nila maunawaan ang pangangailangan ng tao? Kapag sinabi naman nilang, oo, sila ngayon ang unang lalabag sa batas na sa kanilang sinasabi ay bawal. In between, either or, inilagay sila ni Jesus kung saan sila dapat. Ibig sabihin, kahit na may batas, kahit na araw ng pamamahinga, kung wala namang awa at walang pag-ibig, nawawala ng saysay ang anumang batas na meron o anumang pagkakataong meron. Gustong sabihin ni Jesus na ang paggawa ng mabuti ay walang pinipiling lugar oras o pagkakataon. Kahit araw ng pamamahinga, gagawa ka ng mabuti dahil itong kabutihan ay nanggagaling sa awa at pag-ibig ng Diyos. Sa ating translation sa Tagalog, lalaking patay ang isang kamay. Siguro pwede natin sabihin na stroke, no? Pero nung unang panahon, wala pa naman yung salitang na stroke. Sa English, withered hand. Ano bang ibig sabihin ng withered? Yun bang parang isang halaman na natutuyo? Tuyot na tuyot na. So imagine na yung kamay niya ay tuyot na tuyot na. Parang mommy, mommy fight. Tuyot na tuyot na yung kaniyang kamay at ipinakita ni Jesus sa lahat ng naroroon kung papaano niya pinagaling sa pamamagitan ng kaniyang awa at pag-ibig. Mayroong batas, bawal kang magpagaling kasi araw ng pamamahinga. Pero dahil sa kaniyang awa at pag-ibig, ipinakita niyang mas mahalaga ang bagay na ito kesa sa batas. Kaya nga ang sabi dito, lungkot at galit ang nakita sa kaniyang mukha. Bakit? Dahil mas mahalaga yung batas na sinasabi ng mga pariseo kesa sa batas ng pag-ibig at awa. Ang lalaking ito na withered o patay ang isang kamay ay sumisimbolo sa ating lahat. Bakit? Our inability to transform our words into action. Baka magaling lamang tayo sa salita, pero kulang tayo sa gawa. Baka alam natin ang batas, alam natin ang salita ng Diyos, Kapitulo, versikulo, pages, lahat alam natin. Pero hindi natin kayang i-transform ang salitang ito sa gawa. Kaya kanang kamay ang ipinakita upang ito ay maging sandata at pamamaraan ng pagtulong sa kapwa. Kung exclusive ka sa sarili mo at hindi mo kayang umabot ng iba, kailangan natin ng pagpapagaling na nagmumula sa Diyos. Pakiramdaman niyo po yung kanang kamay ninyo. Baka ito rin ay namamatay na. Baka ito rin ay unti-unti nang tumitigas at nawawala ng buhay. Dahil hindi na nating kayang umakay o mang-akay ng iba dahil hindi tayo gumagalaw. Dahil ang tunay na gawa at ang tunay na pagsasagawa ng salita ng Diyos ay kikilos at gagalaw. Huwag nating kalimutan na ang awa at pag-ibig ng Diyos ang magbubunsod upang tayo'y makatanggap ng kaniyang kagalingan. Mayroon po tayong mga personal struggles. Yung personal struggles na ikaw lamang ang gumagawa at nakakaalam. Ano ba yung mga personal struggles? Halimbawa po, sa seminary, ang personal struggle ko ay kapag yung isang brother ay gumamit ng CR, paglabas niya, muli akong papasok at aking imamap. That's every day. That's my personal struggle. Bakit? Kasi hindi aware. Hindi aware yung kasama ko na pagpasok niya ng CR, nagpuputik yung kaniyang chinelas. Eh kung may gagamit ng iba, nawawalan tayo ng respeto doon sa susunod sa atin pag hindi natin ito kayang gawin yun yung aking personal struggle. Parang konsensya ako kapag ginamit niya at hindi ko sinundan dahil alam kong hindi niya lilinisin. Kaya bilang personal struggle, ito ay tahibi kong ginagawa hanggang sa ako'y nakatapos ng pagkapari. Struggle ko pa rin ba ngayon? Siguro dahil lahat tayo ay tinatawag sa maliliit na struggle na nakaka-define ng ating pagkatao upang gumalaw at gamitin ang aking kamay. Meron kayong kasamahan sa bahay, palaging umiinom ng tubig pero ayaw mag-refill, struggle yun. Pagbukas mo ng rep, walang tubig, ikaw magre-refill. Gawin mo na lang ng tahimik, Huwag na kayo mag-ingay. Kasi para malaman ang susunod nagagamit o iinom ng tubig, wow, palagig may biyaya ng tubig. Kahit alam mong napakatamad mag-refill, lalo ng inyong mga anak, go for it. Do it silently. Kasi yun yung struggle mo na nagbibigay sa'yo ng personality kung papaano mo ginagawa ang maliliit na bagay ng mayroong awa at pag-ibig. Maliit, walang nakakakita, huwag kayong mag-alala, alam ng Diyos kung papaano mo to ginagawa at papaano mo ginagawa ang struggle na meron ka sa buhay. Hindi natin kailangan palakihin. It's your personal response to the struggles na kailangan nating gawin. Just imagine ang struggle ng lalaking patay ang isang kamay. Hindi na siya makagalaw. Wala na siyang magawa. Lalo ng kung kanan o right-handed siya. Iyon ang kaniyang everyday struggle. Eh tayo naman kumpleto pa. Kaya pa nating gawin. Kaya pa nating punan 'yung pagkukulang ng iba, 'yung nakakalimutan ng iba katulad ng ating poong Jesus na Reno na nakita niya na kailangan kong pagalingin sa harap ng mga tao upang matuto sila kung papaanong mamuhay ng may pag-ibig at awa sa iba. Ito po ang mensahe ng ating Ibanghelyo na titingin sa Diyos sa kaniyang halimbawa ng pag-ibig at awa upang atin namang madala sa iba at maigalaw ang kanang kamay para hindi natin maranasang mamatay ng pisikal bagkos lumakas ng espiritual dahil sa kaniyang pag-ibig at awang ipinamalas at ipinedama sa atin. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Pagsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, pinalaya tayo ni Kristo sa mapanirang kapangyarihan ng kasamaan at kasalanan upang maging malaya tayong makibahagi sa pagpapahayag ng mabuting balita. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang simbahan naway makatagpo ng pamamaraan na mapalaya ang sino man sa anumang hadlang upang ipahayag ang Ebanghelyo. Manalangin tayo, Panginoon, lingit mo kami. Sa nagugutom na daigdig, lalo na sa mga taong hindi makatarungang pinagkakaita ng pagkain, damit at tahanan, naway pagkalooban sila ng Panginoon ng pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Ang lahat ng mga Kristiyano na hindi maging taong mapagkunwari na sumunod sa batas, kundi mga taong may pusong gagawin ang mabuti, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tayong lahat na way magmalasakit sa mga nagdurusa at naghihirap upang mapagaan ang kanilang dinadala at tulungan silang patuloy na manalig sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon dinggin mo, mo kami. Mapagmahal na Diyos, inangkin namin na kami ay sa iyo at sa iyong anak. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. Magtayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kakamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang alay ngayong si San Antonio'y aming ginugunita. Huwag nawa kaming mahadlangan ng anumang makalupa sa pagkamit namin ng kayamanang pinakadakila na tangi ikaw lamang sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo Magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayuri. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ay nagniningning sa piling ng mga banal na ikinarangal mo sa kanilang kabutihan ibinibigay mo silang huwaran namin araw-araw at katuwang sa pagsamba sa iyong kamahalan. Sa pamamagitan ng anak mong sa si Heso Kristo, kami naliligid ng na mga banal na tao. Sila'y mga saksi na ang pananalig sa iyo ay magaganap namin sa ikararangal mo. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sana. Sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan ka ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawa ka ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabing, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. -day. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, namin, sumasalangit sa langit ka. Sambahin ang sa alam mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na way laging sumayin yung lahat. At sumayin rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nakaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang Diyos na patuloy na nagpapagaling. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na mapatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo. At isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pariyo ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. He knew.

Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar at tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana na Jesus Nazareno magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang ay gawin mong laging makapanaig sa mga kalaban na niloob mong madaig ni San Antonio noong sa lakas ng kadiliman siya'y matagumpay na nakipagtunggalian sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayuri. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Hesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at nagpapagaling na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos! Nasareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Nuestro Padre Jesus, Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dinarangal, canamín. Nuestro padre Jesús, Nazareno, ni Lulu al Nuestro padre Jesús, nazareno dinarangal mal nuestro padre Jesús nazareno ni llo al